Pagdating namin si Bagwis andito. Ayan mga kasinag oh. Huwag mong bulabugin yung mga manok dito. Oh. May iniwan ako sa yung karne doon. Opo. Yun ang kainin mo, yung karning manok doon. Sabi na. Sabi na. Mga kasinag, nakapagkatay na ako. Ito na. Isang hita lang munang ibigay ko kay Bagwis. Kasi kahapon mga kasinag, yung yung tawag nito, yung manok na ibinigay ko, yung hita rin. Dalawa yun, hindi niya kinain. Isa lang ang kinain niya. Naiwan yung isa. Sayang naman mga kasinag kung Pero kung kulangin siya dito sa isa na ito mga kasinag, bibigyan pa natin siya. Bagwis! Bagwis! Asan ka? Halika dito Bagwis Ayun si Bagwis. Bagwis Bagwis! Halika Bagwis! Bagwis! Okay. Apa, very good. Fresh na fresh. Ayan sige na, kainin mo yan. Opo, bagong katay lang yan. Fresh na fresh yan. Asa na? Yan opo. Kita mo? Sige na. Opo, bagong katay lang yan. May dugo-dugo pa yan. Apo. Sige na, kainin mo yan. Yan. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman si Bagwis. Ngayon pa man lang mga kasinag, maya maya lang iiwan ko naman to si Bagwis. Gawa ng magpapa national ID ako mga kasinag. Kasi bumisita na dito sa aming barangay ang gagawa mismo ng national ID. Kaya magpapa national ID ako ngayon. Ngayon lang kasi ang schedule, tapos bukas. Bagwis! Huwag mong iwan yan, kainin mo yan. Bagwis! Ay, ayaw talaga. Ayaw, hindi kinain mga kasinag. Iniwan lang yung manok na binigay ko. Daga yata talagang hinahanap nito. Ngayon mga kasinag, iwan na muna natin si Bagwis. Kasi hindi kinain yung manok na inilagay natin dyan Pero pag nagutom yan mga kasinag, balikan na lang niya yan. Mamaya ang hapon, huhuli na ako ng daga. Daga nang hinahanap nito. Buhay na. Nagsasawa na siguro sa manok mga kasinag. Kaya maya update ko naman kayo pagbalik natin. Pupunta muna ako sa Barangay Bubuan. Hayaan muna natin si Bagwis dyan. Mga kasinag, papunta na sana kami sa Barangay Bubuan. Naalala pala namin ngayon mga kasinag na birthday ng bunso namin. Naubusan kami ng budget kaya bubuksan na namin ito. Itong alkansya namin. Ito mga kasinag, ito? Binta sa yelo. Lahat ng nabintahan namin sa yelo dito namin nilalagay. Titingnan natin mga kasinag kung magkano ang laman. At makabili man lang ng cake na request ng bunso namin. Buksan natin mga kasinag Sa atin ay patong itong ating camera. Sayang. Papasaon mo? Wala patungan ng camera. Diyan mo sa AVR. Ngayon, mabigat yan. Para lang isug-isug mo lang. Ay!
aki pa. Ayan. Nagbabantay. Chung kating. Buksan natin mga kasinag. Buksan natin. Ano yun mo lang yun? Yung ngali. Sayang. Dahil may maano, pwede pa ibalik. Hindi puksik lang yan. Buksan natin ito mga kasinag dito ng gilid para magamit pa ng susunod. Abot na ganyan din. Ano yung plastic? Ayun. Ganibo lang ni Gerson. Project yun ni Nunoy. Project ito ni Jan sa eskwelahan. Ay, di ginawa na rin lang. Lukot naman andyan. Ang dading. Haliun mo ka mo. Nagkarigos na. Hulog na yan dyan. Nagkarigos na ika. Haliun mo. Sarado yan, ma. Sarado yan, oh. May ano May pa yan. ano pa yan. Ipoksiman yan yung tigtitik na. Grabe. Matalsik niya si mata. Solusyon pa pati ang kamot ko. Ano ka niya? Matalsikan lang mukha mo. Matalsikan. Pero atras mo na lang. Luman mo nga nung Laha yan. pako na dito. Magabat na talaga na anong floor na to. Walang-wala na talaga kami mga yun mga kasinag. Side na. Pobre na. Kaya Kailangan. kailangan magano na tayo. Dayudayahan daw pala yun. Kabot na tabi. Boses mo man. Ano ang nakatabot na yan? Ayan na mga kasinag. Oh. Plastic. Daw. Sinisan mo natin. Matibay! Matibay. May pugsay pa kayo sa gilid. Matibay. Kutsilyo. Pirang bulan yan, te. Hindi ba kayo mo? Kasi rin doon nag-project ka dyan ba yun? Mm. Anong bulan? Madal na ba ito mag-closing? Larong May. Ano May? June ba kasi na nag-ano? Daw. Kutsilyo. Baka magbukulo. Oh, sabi na? Sabi na. Tidang mo. Bayo dapat sa planggana. Nangalat na. Wala ang tigas eh. Sabi na kayong kutsilyo. Hindi ba? Ganyan lang. Oh. Ito lang naman sa baba. Daga lang. Nagsikan. Oo, ay may nagkuha naman si Nuni Piso, mapakakamata na Nuni Piso pa. Baga nakalaw pa lang kay Rod. Napanood ba kayo? Papanood man yan. Tirili untang gis. Milagyan niya ata ng omiso yan oh. Dahil masyadong nido. Nila. La. Wala na. Ayan mga kasinag, ito na yun. Ngayon, magkano tayo? Mainit. Lain mo ng gis. Magbibilang muna tayo. Ano ba nga nung tabig lang yan? Itutok muna muna dito. Ganat ng pamilya. Alamin natin mga kasinag kung ilan naman itong naipon namin. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 50, 10, 20, 30, 40, 50. Masyadong mataas. 10, 20, 30, 40, 50. Yung alam. Ilan sa mga singkong. May mamig dyan. Hindi yung lugar ng mga niya. Alamin natin kung magkano. Kasi para pagdating nila mga kasinag mamaya galing sa school, meron silang dalan. Matuwa-tuwa naman lang yung bunso namin anak. Anong isang araw pa lang, ang may birthday naman, yung follow kong anak. Medyo nakabili naman tayo ng kunting panghanda nun. Ubus na kaya ngayon.
Nunoy, busy. Diyan ka lang. Mahapon namin natin yung national ID dyan. 10, 20, 30, 40. Tignan ko palang ano, mabagong barya, no? Mataas. Bakit? Iniwana ang bibi dyan. Hindi na inintindi. Busy. Diyan ka lang. May bata kasi dito mga kasinag, may baby. Ayun o, ayun o, may sanggulo. Ayun. Nanonood ng vlog ko. Ayan o. Vlog ko yung pinapanood ng baby. Ang aki, ang shopping. 10, 20, 30, 40, 50. 10, 20, 30, 40, 50. 10, 20, 30, 40, 50. 10, 20, 30, 40, 50. Ba't tayo pagpiliin yung lumang asirin ko? Hindi mo tayo magkulang. Yung mali. 20, 10, 20, 30, 40, 50. Yung bagong 5 kasi ngayon, tapos yung 10, halos magkakakalihas na. Piso. Tapos piso. Oh, hayawa mo ng baby na iyan. 10, 20, 30, 40, 50. Wala kasi ditong coin machine mga kasinag. Ano? Hindi. 30, 40, 50. 10, 20, 30, 40, 50. 10, 20, 30, 40, 50. Ano ba pala? 20 kilo. 10, Grabe lang tayo. 30, 40, 50. Mga kasinag, lahat yung laman nung nung tawag nito, nung alkansya namin ay 3,500. Ito putal. Oh, ito yung putal. Oh, 3,520. 5 20 lang tayo. 20. Ayan. 3,520 3,520 yung nabintahan namin sa yelo, yung inipo namin. Ito mga kasi nagsusunod, takpan ko ulit para magamit. Ito sayang. Ayan naman kasi may pambili na kami ng cake ni Bunso. Tapos kunting panghanda, ayan na. Ayan mga kasinag, tara na. Ayusin lang namin to at papunta tayo sa Barangay Bubuan. Kagana na sa sako. Mga kasinag, magandang hapon. Kararating lang namin mga kasinag, galing sa bayan ng Siroma. At galing doon sa pagpapicture ko sa national ID. Pagdating namin, si Bagwis andito. Ayan mga kasinag, oh. Ito. Binigyan kita ng pagkain kanina. Ba't hindi mo kinain? Ha? O doon tayo. Doon sa pagkain doon. Gusto yata tirahin yung manok ko yan, oh. Huwag mong galawin yan. Bigyan kita pagkain doon. Asa yung hita na manok na bigay ko sa iyo? Oh, dapo na. Oh, yan. Oh, sige na, dapo na. Oh. Dapo na. Huwag mong bulabugin ang mga manok dito. Opo, huwag mong bulabugin ang mga manok, ha? Oh, halika dito. Kainin mo yung bigay ko sa hita ng manok. Bagwis! Bagwis! Tawagin natin dito mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Wala na kasi akong stock na daga mga kasinag. Kaya kinakatayan ko siya ng manok. Ayaw naman kumain ng manok na yata ngayon. Ayaw na. Bagwis! Bagwis! Oh, hindi nga ginalaw, oh. Andito pa rin mga kasinag. Oh, ayan pa rin yung karning manok, oh. Oh, sa pinatong ko. Nandito siya kanina, eh. Bagwis! Oh, yung kahapon na karning manok mga kasinag, yung isang hita. Oh, ayan pa rin, oh. Oh, hindi rin niya binanatan, oh.
Hala, ayaw na yatang kumain ni Bagwis ng karning manok mga kasinag. Gusto naman na buhay. Sawa naman siguro sa patay ng manok. Bagwis! Oh, ayan na si Bagwis. Ah, andito yung karning manok oh. Bagwis, oh. Natuyo na lang sa init. Halika. Oh, Bagwis. Puro laman pa dito. Bagwis, oh. Bagwis. Andiyan lang si Bagwis mga kasinag. Ayun, oh. Bagwis! Bagwis! Ah, Bagwis! Bagwis! Ah. Wala. Tamad ng tawagin mga kasinag. Kararating lang namin. At itong camera kasi mga kasinag, naiwan ko. Kaya hindi ako nakapag-vlog. Pagpunta namin dun, nalimutan ko kasi kanina. Nakapatong dun. Kaya nakapag-vlog ako. Pagbalik ko na. Bagwis! Ah, halika. Ah. Bagwis! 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 Wala. Ayaw talagang lumapit mga kasinag. Sawa na ito sa manok. Bagwis! Hindi naman pwede natin bigyan ito mga kasinag ng buhay na manok. At sigurado ubusin ang mga manok ko dito, yung mga buhay. Hindi natin pwedeng gawin kasi yung naipakain kay Bagwis. Mabuti kung mga manok ko lang ubusin mga kasinag. Paano pala pag manok lang kapitbahay ang tinira niya? Kasi nasanay sa buhay na manok. Kaya mamaya matrap naman ako sa daga. Manghuli tayong daga mamaya. Bagwis! Bagwis! Halika! Bagwis! Ayaw na. Ayaw talaga. Ayan mga kasinag, iniwan ko muna yung karning manok dyan. Nakakita naman ni Bagwis na inilagay ko dyan. Si Bagwis mga kasinag, nandito oh. Medyo nag-aambon kasi mga kasinag oh. Nag-aambon kahit may araw. Makapagpahinga muna pati. At gawa ng mga alay din yung kamay ko ka-drive ng motor mga kasinag. Kainin mo yun nandun na iniwan kong pagkain. Huwag mong bulabugin yung mga manok dito. May iniwan ako sa yung karne doon. Opo. Yun ang kainin mo yung karning manok doon. Opo. May karning manok doon. Yan ang tirahin mo. Opo. Dapo ka? Dapo na.
Ayun mga kasinag, boba siya doon galing doon sa taas. Binibigyan ko ng pagkain, ayun naman. Buti pang kunin ko yung karne at dalhin ko dito. Kunin ko yung karne mga kasinag. Tapos ipatong ko lang dyan sa may tulay. Kasi bumaba na siya eh. Ito kasi mahirap kay Bagwis mga kasinag pagka ganito na ano na ayaw niya kumain. Pihikan kasi si Bagwis. Bagwis! Karning manok ito Karning manok to. Ayan amuyin mo, amuyin. Amuyin mo. Okay. Okay na, karning manok yan. Tikman mo. Sige na, tikman mo. Titingnan mo lang. Sabi ko sa'yo, karne ito. Lagyan natin dito. May sangat ko dito ha. Kainin mo ito ha. Yan Yan, nakapatong dyan. Sige na, laka doon. Ayun mga kasinag, iwan ko muna si Bagwis dyan. Nandiyan naman yung karne tabi niya. Kainin na lang niya yan.